Nandito ako ngayon sa Munting Bukid. Ayan, buko challenge. Ayan, iinumin ko. Ayan, itatry kong inumin itong laman ng buko na ito. Iinumin ko lahat ng tubig kung kaya ko. Ayan, pangalawang buko na ito. Ayan, titingnan natin kung kaya nating ubusin. Ayan. Basta. Busog na tayo. Nakadalawang buko na tayo. Ay, nako. Sarap. Ayan. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless.